Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Shoutout sa aking anak, Alex Ayala! Alex, congratulations! Nakshi! Your mom, she is proud of you, Nakshi, Alex Ayala. Grabe man, minana mo na talaga yung matitibay kong tuhod. Minana mo talaga yung speed. Minana mo talaga yung pagiging athletic. Katigit sa lahat, minana mo talaga yung hindi ka natatakot umitim. Tama. Pero napakaganda nung yung perfect shot na Sobra. yung hinabol niya yung Grabe kasi kung makikita ninyo, na which is nakita naman natin lahat, 'di ba? Kaya siya napunta dun sa state na yon is na parang nag-cross yung legs niya. Pero nag-dive pa rin din siya. Pero nag-dive. Tas ang bilis. Tsaka kapag makita mo yung mga slow-mo na shot, kung paano yung isang kamay niya, yung nagbuhat sa buong katawan niya. Grabe, parang siyang lumilipad. Ibang level talaga, Nak. I'm so proud of you, Nak. I'm so proud of you talaga. Kaya nakaka-proud. Bilang isang nanay. Bilang Nicole isang Ayala. Bilang ang tatay mo sa Unga Ayala. Kung kilala nyo si Unga Ayala, malamang may gout ka na! O, di ba? Nakaka-happy. Nakaka-happy. Kaya tuloy, merong isang tambalanisa na nag-message sa akin kahapon. Sinabi niya, bukod sa tawang-tawa po talaga ako dun sa nag-akala na ikaw talaga yung nanay ni Nicole, ni Alex Ayala. Ang dami nagtatag nun sa akin, palang kahapon palang, hindi pa, sa X yun nagsimula sa Threads. Hindi pa siya kumalat sa Facebook, hindi pa may nabasa ko na yan siya. Nag-message siya yung isa sa akin para sabihin na yung anak niya tuloy ay na-inspire na maging isang tennis player. So ngayon ang problema niya, ang tanong niya is tennis an expensive sport? So sabi ko, parang mali ka po ng tinanong kasi anong malay ko sa sports? Una, hindi nga talaga ako ang nanay ni Alex Ayala. Pangalawa, hindi talaga ako sports kasi may person. May nakikita kasi ako ng post na ang call nila kay Alex, Princess Alex. Princess Alex. Yeah, Kaya binabanggit mo lang si Princess. Nakakaloka. Kaya tuloy parang feeling nila, di ba? Anak ko si Alex Ayala. Ipinanganak ko po siya sa Ayala Boulevard. Yeah. Ang tatay mo talaga si Unga. Unga Ayala. Kung kilala niyo po si Unga Ayala, malamang talaga nakaset ka na mag-executive check-up. Tama. Ilan ang maintenance mo? Kumusta sugar? Tama. Nakaka-alerts So kung expensive daw ba ang sport na tennis? Sa palagay ko, oo. Depende kasi. Ako, hindi ako naglaro, pero nasubukan ko maglaro ng tennis. So, lang din naman siya ang mahal dyan, yung training. Yan. Yung coach na kukunin mo. Kaya Doon ka mag-i-invest. So, ako para sa akin, whether it's tennis or any other sport, I think it really is expensive. Mag-aalat ka talaga ng, bukod sa expensive siya as in, yung mga gamit, yung
trainer, Mhm. yung coach, yung pag-rent nung court, Oo. yan, yung mga ganyan. Gastos yan. Oo. Siyempre, kapag ka na ganyan ka, hindi ka naman pupunta doon ng wala kang energy drink, Mhm. hindi ka naman pupunta doon mag-isa. Tama. Ay, hindi ka naman, alangan naman, hindi ka kumain pagkatapos o bago, 'di ba? So, mahal siya. Bukod dun sa it's expensive dahil may kaakibat talaga na nagastos, no? Ano yan as in yung discipline na nakaakibat niyan ay wagas. Hindi ko makakalimutan yung sinabi na isa kong kaibigan nung mga bata pa lang yung, nung buntis pa lang ako kay Princess Alex. Charas! Kay Princess, buntis pa lang ako kay Princess, sinabi niya, alam mo yung anak mo, i-train mo in either two things. Academically excellent o kaya sa sports, sabi niya. Kasi kung halimbawa, hindi man siya nandun sa academics pero sa sports, yung parehas yung discipline parehas na may discipline in terms of academics o kaya sports. Ang dami kong kakilala, Jegs, na ang kanilang mga anak ay nasa varsity. Yung asawa ko ay dating varsity. Yung mga weekends nila o kaya yung mga after school na pwedeng i-spend ng nag-chill, Netflix and chill, naka-relax, ay sinispend for training. Tama. So bukod po dun sa actual na expense ng training, yung kakibat po din dito yung oras. Tama. May ganun siyang kaakibat So hindi sa nagdi-discourage kundi bago pasukin ng isang bagay, pwede naman i-try. Hindi naman natin sasabihin, wag mo na subukan, mahal yan. Hindi naman. Go! Try. Kasi dyan naman nag-uumpisan lahat sa pangarap, sa desire, Correct. di ba? Pero yun lang, nag-real talk lang tayo na hindi po siya madali. Oo, so dapat ready ka rin at prepared ka rin bilang magulang. True. Kasi pag ang bata na hook na yan sila, laser focusin sila, ikaw na yung magmamakaawa ng oras sa kanila True, legend. Kasi laging nasa training. May trade-off yan Oo, parang sure yung anak ako. namin, dahil nga naglalaro siya sa PCU, parang yung utak niya, ball is life na lang. Ganun, Correct. basketball na lang lahat. So, At yung oras na sana pwedeng kasama niyo mo siya, Oo. Ay, kapag may training, kami. Oo, correct. may training kami. Wala may ganun siyang kaakibat Oo. Meron siyang ganong kaakibat na responsibility. Ayan. Ganon. Pero- at feeling ko ganun siya talaga, Jegs, pagka extracurricular Tama. Natatandaan ko, feeling ko, merong isang beses na yung anak ko posible sana nagkaroon ng role dun sa theater group na sinalihan niya. Kaya lang, sa amin namang pamilya, hindi din negotiable yung weekends. Oo, yun. Kumbaga parang, yung weekends talaga, para talaga sa aming pamilya. Correct. Hindi ka, Yun lang naman ang oras actually pag magsasama kayo Oo, na yun na buo lang yun na lang So parang, kapag ka sinabing sunod-sunod na Sabado, merong theater, let's say, ano tawag doon? Practice, Oo. ganyan, rehearsal. Mhm. Medyo nag-aalangan kami. Oo, mawawala na Kasi ng may oras. ganun may ganun siyang kakibat. Yun lang yung sinasabi natin. Oo. Lahat ng extracurricular, meron po siyang trade-off. And I'm sure si Alex is ganun Mhm. She's very popular. I'm very sure that her parents are really proud of her. Lahat ng kapamilya ay proud sa kanya. Pero yung oras na pwede sana sa pamilya niya, I'm sure hati. Oo, kaya lagi nating tandaan ng posisyon po ng Tambalang Kumikinang na sinasabi po namin lagi dito na konti lang po yung oras na makakasama natin yung mga anak natin na bata sila. Totoo. So, ibibigay mo pa ba yan? Pero Ayan. again, kanya-kanya Oo, kanya-kanya. oo. Ako sa akin, hindi Hindi, kami hindi kasi ko, masyado family-centered kami. Pareho kami ni Nicole na talagang pamilya Correct. Kaya hindi natin sinasabi na Oo. yung iba na sports-oriented ay hindi family-oriented. Oo. Hindi rin. Kasi syempre, ang galing din naman na yung discipline po ninyo, hindi lang nung mismong anak, hindi lang yung mismong nasa varsity o Oo. nasa matinding pag-train, Oo. di ba? Kundi pati yung disiplina ng pamilya. Oo, kasi lahat yun Oo. affected Sometimes kasi it works for others. Kasi halimbawa, yung tatay, hilig din ng, Yes, ng correct. tennis. Tama. So, kakasama andun sa training, kasama niya rin din. Yung family Nag-e-enjoy. nandun. Kung baga, yun na yung bonding moment Yes, nila. oo. Sadyang, kung may mga hindi, ako hindi ko talaga maisip na magkaroon ng sports yung anak ko kasi una sa lahat, Oo. I cannot pag mainit. Si Nicole walang sports. Oo. Startista lang Yan. siya. Of course! Abangan! De, pero totoo yun. Oo. Kailangan yung mismo mga magulang ay yung mga susupport dun sa yung support system sa paligid solid din. Oo. Kasi kapag hindi, yung may pag-aalangan, Correct. mga Masabi lang dahil trend. Oo, correct. Hindi siya yung ganyang pagkakapanalo ni Alex, yung ganyang matinding
ibinigay niyang karangalan sa Pilipinas ay hindi po isang trend lang. Ayan. Ito po ay bunga ng hirap, pagod, Tama. pawis at years of training. Correct. Ako isa lang sa nakita ko dito na sana na makita to ng government, ng pamahalaan natin na So sinasabi mo bang hindi nila nakikita? kasi na nakikita naman nila dapat na mag-invest sa individual sports kagaya Yan. nito kasi laging inaano natin yung basketball, yung team sports na Yan. minsan hindi din talaga tayo na nakakadali. Oo. Pero may mga ganito Oo, na yung individual boxing, sports. 'di ba, ilang beses nang Correct, medalya. correct. Ito ngayon yung kay Alex sa tennis. Yan. Buti na nga lang si Alex ay mukhang mayaman. Oh, Diba? I mean, mayaman ka naman, di ba? mayaman sa utang. mayaman sa Iyala, kalaman. Diba? I mean, feeling ko, kasi pag binabasa ko kung ano yung mga roots niya, tsaka mga kamag-anak niya, mga, alam mong may generational wealth eh. Oo, kasi nakakalungkot, 'di ba, nung Olympics nakarinig tayo ng mga gold player tayo na magagaling pero yung uniform Hindi. parang Correct, dinikit lang yung logo, Tama, parang oo kulang nga. sa suporta. Natandaan natin yun. Diba? Oo. Olympics yun Oo, Olympics yun. Na sana mag-focus na rin din yung government na suporta doon sa mga individual. Kaya Heidelina Diaz, 'di ba? Yun yung nagdala sa atin ng gold. Correct. Weightlifting. Totoo din. Sana po yung mga nasa maleta. Hindi yung mga nasa maleta ko, hindi ko pa pala natatanggal. May nagkwento kasi sa akin. O ano naman yan Yung anong kwento? Pag yan pang kwentong yan, ikapahamak natin. O ano yung Maganda daw kwento? suportahan O. pag team sport kasi madami. Pag isa lang, konti lang yung Konti lang yung nasa maleta? Ano? Konti lang yung yung tubo. Ah, Isa lang paisa-isa oo, lang pag madami. Tsaka, pagka madami kasi, madali ang pag-hide ng mga Ayun, kasi oo, madaming oo. pwedeng pagtaguan. Correct. Hindi, basta! Basta, gets nyo na yun. Pero sana again, yung government na mag-invest sa mga individual sports. Ayan, Hindi, Carlos Yulo, di ba? Oo, tsaka ang dami din talaga, Jegs, na mga bata na talagang ang gagaling sa Pilipinas na alam mo talagang matindi yung potensyal. Kaya lang wala talagang budget kasi nga may kakaiba talaga Correct. siyang expense. Tama. Yung mga chess players na lang natin. Napakaraming magagaling po ng mga chess players, hindi na pag-uusapan. Di ba? Ay, So yun, oo sana yung nga. mga i-promote natin, mga individual sports. True. Na hindi kinakailangan yung tangkad kasi tayong mga Pilipino, di ba? Para wala na, di ba? Talo na pag tangkaran ng usapan, ganon. So doon tayo sa strength, sa lakas, ayan, sa mind na magaling, matalino. Yes, oo. Kagaya ni Alex na anak mo. Correct. Oo. Nakshi, I'm so proud of you, Nakshi. Your mom, she's so proud of you, ha? Huwag mo kakalimutan. I know you're so busy with training and all. Bisita ka dito sa Love Radio. Tama. Gusto kang interview ni Tito Diego. Tama. Usap tayo, ha? Princess Alex. Oh, Princess Alex! Congrats! We love you! Ako po si Diego Bandito. At ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Nag-umpisa kasi yan dun sa threads na may nagsabi na napag-alaman ko na yung nanay pala ni Alex Ella yung DJ ng Love Radio. Tapos yung pagkakasulat niya kasi, Jegs, yung bang talagang sure na sure talaga siya. Napaka-inosente. Yung bang talagang sure na sure talaga siya. Ayun. Nakakatuwa. Sinong Ayun. budol kayo nakausap Ewan ko, hindi ko alam. Sinong lasing kaya ang na-influence ng taong yon, di ba? Pero again, we are happy. Na it's really a proud moment. Yes, Alam mo yung nung in-interview si Alex, yung nagsabi siya na big thing para sa kanya for somebody na nag-train sa Pilipinas. Kasi para sabihin na nag-train sa Pilipinas, yung ramdam mong limitado ang maraming Yes, bagay. oo. Considering I would think na hindi naman sila, I think mayaman sila eh. Yun yung basic sa kutis tsaka sa shape ng ilong. Hindi, di ba? Pero naiisip niya pa rin na sa Pilipinas, dito, considering na ang training ay sa Pilipinas, it speaks volumes, Jex. Oo. Yung pagkakasabi niya nun, parang kahit hindi niya sinasabi talaga doon na ang hirap mag-training sa Pilipinas Oo, kung kasi- saan hindi siya masyadong
sinusupport or Oo. hindi masyado yung budget for it, ganyan. Hindi, unang-una dito sa Pilipinas, maraming magagaling po dito. Pero True. yung mga talagang sabihin nating mga Android na Yan. mga trainer na sa ibang bansa kasi alam nila Nandun yung pera. andun yung pera andun yung willing magbayad na kahit Correct, magkano. correct. Diba? Dito talaga more on skills and Oo. talents na lang talaga yung Totoo. nangibabaw kay Princess Oo, Alex. Princess Alex. So, di ba? Pero nakakaiyak talaga. Naiyak ako dun nung naiiyak siya dun sa parang big moment niya na natalo niya si Iga. Talagang, yung bang, ito na naman yung may mga moments na ang hirap mahalin ng Pilipinas. Pero, babalik ka dun sa, ipapaalala sa'yo ni Lord na masarap pa rin naman maging Correct. Pilipino. Oo. Di ba? Mga ganon. Ayan. Ayan. Congratulations, Congrats! Nakshi, Alex! Have fun in your next round. Tama. Diba? O siya, salamat na marami mga kabisyo sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Mamaya tayo ulit Kwento na may Wagang Burnay. Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic!